Good morning, Automatic Works Kawit. Ito yung gawa natin ngayon. Tapos may Kia Sorento na natowing. Tuloy na natin ang gawa ngayon yan. May van na tapos na, under chassis lang yan. Tapos pasok natin mamaya yung Ford Everest dahil may problema sa blind spot. So andun siya sa labas yun. Yun sa labas. Pasok natin mamaya. Good morning, Automatic Works Kawit. So may ginawa tayo nito. Ito, padala na natin yan sa Aklan. Ito naman Kia Sorento, no? Ito ay na-towing. So ayaw niya talaga umi-start. So buo naman na ang battery. Tingnan natin yung battery niya charging. Yan, siyempre, yan ang unahin natin. Pagka nagagawa sa sasakyan, baka nalobat lang hindi umi-start. So tinarge na rin namin 12.57. So dapat aandar yan pagka ganyan. So nakakabit to. Yan, nakakabit. Lagyan natin ng charger para ano. Yan o. Tapos dito mga sir, ito ang sitwasyon niya. Yan o. Madumi na masyado. Madumi masyado siya. Pero tingnan natin to kung ano problema. Kasi ayaw mandar. Ngayon, kunin natin ang susi mga sir. Subukan natin kung mapapaandar natin. Wala dito. Ito. Subukan natin kung mapapaandar natin to. So ito ay galing sa Laguna. Pinulang dito sa Automatic Works Kawit. Ito. Yan. Ito, on natin yung susi. Unang on yan dapat. Yan, okay, good. Natunog siya. Yan yung on. ACC, ito yung on. Yan, good. Umilaw lahat. Off, naka-aircon. Off natin yung aircon. Off. Yan, off muna ang aircon. In-off muna natin. Good naman dito, maayos naman lahat. Ngayon, apakan natin, no? Yung preno. Tigas. Maganit ang preno. Start natin. Pindutin natin to. Wala. Ayaw mandar. Namatay lang ang makina. Ayaw mandar. Namatay lang ang display. Ulitin natin, ha. Naka-on position. Start natin. Nako, namatay ang display. Alright. So yun. Ayaw nyo mandar mga sir. Ano? Start ulit. Namatay ang display. Ayaw mandar. No click, no crank. Parang ganito rin yung ginawa natin sa Ford Everest. No click, no crank, no start. Off natin to kasi nagcha-charge pa tayo. Ayan. So malalaman natin mamaya kasi iti-trace pa natin kung saan pumasok ang sira. So pagka ganito kasi, ayan, maraming pinuntahan ng problemang ganito. So tingnan natin kung saan pumasok mga sir. Okay. So ito dito pala. Ito ay pagka ito ay ayaw ayaw din tong malipat. Ito mga to. Ayun, ayaw malipat. Ayaw malipat mga sir. Wala din siyang lagutok sa relay, oh. Tok, walang ganon tok. Wala. Yan, ay malipat kahit naka-on na siya. So charging, hintayin lang natin mag-charge siya mga sir. Off muna natin to. Yan. Mga sir, sinubok namin yung starter. Tinesting namin dito. Gumana naman siya, pumalo. Ang kaso, umikot, pumalo. Ang kaso dito sa susian ayaw. Kaya babalik na namin. So pag nag-trace kasi tayo ng no click, no crank, no start, unahin muna natin yung starter. Kung natapos natin yung fuse tsaka relay, punta tayo sa starter. Yun, para makita natin kung saan tumama yung sira. Pagkatapos nyan, dahil okay naman ang starter, punta na tayo dito sa fuse tsaka relay, BCM, ECU, tapos wirings. Sir, dito naman tayo sa harap. Kailangan natin i-scan kasi ayaw pa rin yung mandar. Kahit anong pindot, namamatay lang to display. So dito meron siyang fault code. Yan, engine. Sa engine may fault code. 4-wheel drive. Yan, dalawa lang. Tingnan natin kung anong fault code to. Yan mga sir, ito na. Check natin. Leaded all. Ready TC. Ayan, generator field lang. So wala siyang problema doon mga sir. Wala siyang sira. Ito alternator lang to. Alternator na naman. Yung Ford Everest alternator. Ito alternator din. Nagpalit lang ng alternator to. Walang problema to pagka ganito. Tingnan natin ang transmission kung kumpleto ang reading. Dataless.
Kompleto, naka-park din. Baka kasi naka-reverse kaya hindi mandar. Yun, kompleto din siya, oh. May reading lahat. Back natin sa engine. Subukan natin to. Pagka wala talaga, bubuksan na natin ang ECU. Data list. Meron naman sigurong cranking ano dito eh. 11.9 ang battery. Kailangan talaga naka-charge sa trek. 11.9 lang. Naka-off ang fuel pump. Yan o, off ang fuel pump. Main relay naka-on. Pag start nyan, saka yan na-andar. Naka-brake, yung brake switch, brake lamp switch, yan o, apakan natin yung preno. Apak, nag-on naman. Yung brake lamp switch, hindi gumana. Ayan o, yung isa lang. Tapos, ang ECU, AC request, wala pa naman yan. Tingnan natin dito kung may mga voltahe, yung mga volt reference. So yan, good yan. Ito, wala yan. Ay. Wala. Special function tayo. Completed, walang sira. Maaari ang sira, nandito lang talaga. Start natin ah. Walang jo. Putol yata ang wirings. Start natin. Ayan na, start. Oh, namatay. Namatay. Aha. Teka. Okay, tanggalin mo na yung brake switch. Ito na yung Kia Sorento na tinulak namin ni paring Ariel. Yan na, pumasok na si paring Ariel sa loob. So kung napansin nyo kanina mga sir, no? Teka lang pre ah. Kanina, binuksan namin lahat rito. Ginapang ni paring Ariel sa ilalim, sobrang dumi. So yun ang ginawa niya. Ngayon, tinesting namin, ayaw talaga umandar kanina. Pagdating kahapon, kanina. So ngayon, nag-focus kami hapon. Wala naman kasi siyang fault code, kaya mag-wires lang tsaka sensor o fuse ngayon. Sige pre, subukan mo daw paandarin. Kasi ayaw talaga to umandar. Napitik lang. Ayun, one click. Revolution mo pre. Yun. Ngayon, ang kasunod nito, PMS na. So, ang ginawa natin, kung makita nyo kanina, lahat nun, tinanggal natin sa ilalim, starter, checking muna, tapos fuse and relay, tiningnan natin, tapos dito. Pero nakita natin ang problema, dito mga sir, dito na sa loob mismo. Yan na sa loob. Lumabas na si paring Ariel. Tinira talaga, ginapang ni paring Ariel sa ilalim kanina yung starter. So, ito kanina, kung mapansin nyo, oy, nawala ang susi pre. Nandyan daw sa'yo. Pero muna. Eto na yung susi. Kasi akala ko immobilizer din. Isa rin yun. Ngayon, umandar na siya. No check engine. Off natin ha. Off natin. Para makita talaga natin kung saan hanggang saan. Ayan o. On. Naka-on na siya. Tapos start natin. Start natin. Kanina, kung mapansin nyo, ayaw malipat to. Ayan o. Ngayon nalilipat na siya. Without anything, wala nang walang tusok-tusok dito. Yan o, nalilipat, may 1 in 2 na siya. Yan kung makita nyo, may 1 in 2. Yan ang palatandaan. Ito palatandaan to pag hindi talaga mandar. Yan. Without anything na nakalagay dito. So mandar, ano siya, nalipat na. Yan o. Pakiramdaman nyo kasi to, pagka ito ay may problema, hindi nagagalaw. Ito wala kang mararamdaman itong lumalagotok. Yan o. Yan, pag apak mo dito, yan, may lumalagotok. Tapos reverse, neutral, drive. Makikita mo meron. Yan o. Pag meron yan, nalilipat. Pero pag hindi lumagotok, hindi yan malilipat. Start natin. Kanina, namamatay ito pag in-start. Mamatay yung indicator dito. Ngayon, yung one click. Rev. Tapos tinarge pa namin to kanina. Tapos ang tigas ng preno nito. Reverse, neutral, drive, 1, 2. No check engine, ano? Ayan. Ngayon, ang huling binaklas namin dito is lahat to.
Ito, binaklas si Patrick lahat to. Pinabaklas ko to. Sa ilalim, binugahan, lahat dito, pati loob. Ito loob na to. Lahat yan, tinignan, pati fuse, lahat nandito. Diyan, isa sa problema yan pagka hindi umandar. So, titingnan din kung naka-immobilizer yung, ito. Pagka naka-immobilizer, nag-active, hindi rin naandar. Pero nakita naman na natin na okay na lahat. So, solve. Tapos, tinanggal din natin kanina yung brake switch. Tinanggal natin yan kanina, nilinis din natin, no? Nilinis natin, tapos inikot namin yung pinaka contact niya. Ayun, nilinis namin. So, ito na siya ngayon. Alright, tapos na to mga sir. May babalik na to sa may-ari. Okay. Kia Sorento. Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works.